Ayan guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. Mark Ramos po ulit. So, um, gusto ko lang talakayin itong nakita ko ngayon sa social media na kung saan ay eh, nag-post si Daryl Yap. Alam naman po natin na si Daryl Yap, direct Daryl Yap po, ay pro-Uniteam yan. So, kakampi po natin yan sa Uniteam. So, ang pinost niya po, um, di ko nakita kung anong oras niya ipinost to, kung kahapon o ngayong umaga lang. So, ang nakita ko po ay ang post niya na merong tatlong kulay. Yung kagaya ng kulay nito, ito, ito, ito. Um, green, pula, up green, pula, at puti. Yung ganyang kulay. Tapos, meron sa ilalim na number 7 at number 4. Number 7 sa pagka-presidente, tapos, number 4 naman sa pagkabise presidente. Yun yung nakapo sa kanila. So, bakit po ako medyo, medyo na-excite na i-vlog na ito? Although, alam naman po natin na itong green, um, white, and red na kulay is kulay din po. Kulay din po ng Iglesia ni Kristo So, alam naman po natin na ang lahat ay nag dahil nga po um, alam natin na kapag ang Iglesia ni Cristo ang um, sumuporta o nag-endorso doon sa isang kandidato, eh alam natin na solid po yan. Naglalaro sa 6 na milyon hanggang 7 na milyon ang kanilang tawag dito, ang kanilang miyembro doon sa kanilang samahan. Alam natin na kapag sinabi nung nakataas sa kanila, na kung sino ang susuportahan, eh lahat po sila talagang sumusuporta doon sa kandidato na to. So hindi ko lang po sure kung eto bang kulay na to na ipinose ni Daryl Yap na green, white at red ay yun po ba mismo na INC dahil nga alam natin na ang INC is huli silang nag endorse kung so, kumbaga um, isang linggo o um, bago dumating o dalawang araw bago dumating yung eleksyon sa kanila sinasabi kung sino yung kanilang i-endorse. So, kaya lang nakakatuwa lang po dahil nga um, halos karamihan naman tayo ang ini-expect na na susuportahan ng INC ay ang uh, unity team eh. Si Bongbong at si Sara eh. Bakit po? Kasi nga lagi kong ine explain doon sa aking mga vlogs sa mga live stream na simula nung panahon ni Pangulong Ferdinand E. Marcos nung tatay pa lang ni Bongbong Marcos simula unang tumakbo yan sa pagka presidente sinuportahan na po ng Iglesia ni Cristo yung pangalawang pagtakbo ni Ferdinand E. Marcos yung pangalawang pagtakbo ni Ferdinand E. Marcos ay sinuportahan po muli ng mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo yung pangatlo na pagtakbo ni Ferdinand E. Marcos, nandoon pa din po ang suporta ng mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo. At yung kay Bongbong Marcos naman po, sa pagkabisa presidente, sinuportahan pa din ng kapatid nating um, Iglesia ni Cristo. So ngayon po, eh, halos lahat naman yata tayo. Alam na kung sino yung susuportahan nila. Eh, no? Kumbaga, hindi ko po inuunahan yung Iglesia ni Cristo. Ha? Pero kung i-analyze ia po natin, eh malamang doon din po ang bagsak, di ba? Ang pagsuporta ng Iglesia ni Kristo sa kandidatura ni Bongbong Marcos. So ang hinihintay lang po natin is mission, mismong pagpapasya. Bakit ba? Bakit ba Mark uh, masyadong hinihintay ang mga Iglesia ni Kristo, ang mga kapatid na Iglesia ni Kristo? Kasi po kapag ka nag endorso sila, napakalaki na po na tong, um, talagang solid na napakalaking botante o boto ang makukuha ni BBM sa mga kapatid nating Iglesia ni Kristo. May nagsasabi, eh Mark, kaya lang na sumusuporta ang mga Iglesia ni Kristo dahil alam nila na mananalo na yung kandidato. So, ganun lang naman sila sumusuporta. Hindi po totoo yun. Sa katunayan po, nakakakausap na tayo ng mga kapatid nating Iglesia ni Kristo na ang batayan po nung pagpili nila ay mismong sila po inaalam inaalam po mismo nila kung sino ang karapat dapat para sa bansang Pilipinas. So talagang masusi po talaga nilang pinag-aaralan kung eto bang kunyari, kung ito bang kandidato na to ay eh, karapat dapat at um, talagang dapat nating suportahan. Ganun po talaga kaya huli po sila na mismo nagpapahayag ng kanilang suporta. So talagang hindi yung, oh yan, yeah, kaibigan ko yan, so, susuportahan natin yan. Kahit na may mga maling ginagawa yan. Hindi po ganon. Talagang pinag-aaralan po nilang maigi. At kasama na din po yung mga miyembro nito. Tinatanong din po. Kung baga um, may masusing pag-aaral talaga. Hindi yung basta-basta na lang po ipili. O sali ka, sali ka dito, sali ka. Ganon, hindi po ganon. So napakalangking impact po. Kapag ka talagang natuldo ka na itong pag-endorso ng Iglesia ni Cristo, ano? Dahil, uulitin ko po, naglalaro sa 6 na milyon hanggang 7 na milyon ang miyembro niyan. At kapag nakuha yan, naku po, promise ko po sa inyo. eto na yung parang for this election, ang pag-endorse po ng Iglesia ni Cristo, Ang pinaka exclam exc <laughs> nabubulol pa ako. Ang pinaka exclamation point po talaga kumbaga parang <laughs> kung merong tinatawag na early magdiwang o yung magsaya o mag um, magsaya na tayo kahit hindi pa tapos ang election eh nako maaari na po talagang nandiyan ang El Shaddai nandiyan ang suporta ng mga Katoliko mga Katoliko ha although yung mga kaparian nating iba eh hindi sumusuporta sa BBM pero alam ko po nako ang Katoliko solid po kay Bongbong Marcos at Sara Duterte. Nandiyan ang El Shaddai, ang Katoliko, ang mga kapatid nating Muslim, nandiyan din ang simbahan na na kinabibilangan ni Apollo ni Pastor Apollo Kibuloy o saan ka pa? Paano mo pa maiisip na yung kabilang parlor ay eh, may chance na manalo, di ba? Kaya nga gigil na gigil na sila eh. Kaya ganun kainit na yung mga ulo nila. Dahil wala eh, there's no chance to win. Dito sa ano, no type pa ilaw. Sorry po ah. <laughs> ba nangyari. O yan, <laughs> no yung ilaw. There's no chance to win dito sa ating mga kandidato. Dito sa um, sa Unity Team. Napakalabo na po. Napakalabo na po. Ano? So malapit-lapit na po yan. Ito na yan. Um, siguro mga ilang ilang araw na lang po ang bibilangin at mag-endorse na po yan. At alam naman po natin, uulitin ko, alam naman po natin